itlog with kamatis. Ano yung mas kabo mo gagamitin dito yan? Bit nga na sa itlog. Oo, kami plato. O kanon na ako. Kamu na anak-anak ko luto ma. Wala din ko sa kabutong rayan kay ino na ako ang buwan. Umiling man utang megida, ikaw pa rin ang ilaw ko. Kaon. Bakit how sayang sayang, bakit ikaw? Itlog with kamatis. Itlog lang sa hanglag. Huwag na sa minus ang kwan. Sapi. Yan mga badid. Thanks for watching Mom Beats Vlog.